For today's video is gonna be a different kasi today, bubuksan natin yung aking money bank. Ito siya. I've been saving this for I think 6 months. Oh, 6 months siguro or maybe mga 5.5 months. So, magpapasko na. I decided to open it kasi balak namin mag-Christmas shopping maybe next week. So, bubuksan ko na to ang aking mahiwagang alkansya kasi savings really kung may mga extra ako ng mga pennies or may mga extra money, nilalagay ko dito kasi this is for myself. Akin lang to kasi si James, iba yung kay James, iba din sa akin. And then Mr. don't know that we're doing this. I bet if he will know, ma-amaze siya. Sinapakukuripot ko for myself. Ewan ko ba, pero pagdating naman sa parents ko, kung may hihingi naman sila, kaya ko ibigay. So, yun nga, itong alkansya ko, is na alkansya really, because it's like a money bank. Lagyan mo siya ng pen dito. Ito siya, oh. May pen siya dito, yung pin code. Tapos, I'm gonna show you later. So, kantahan natin siya. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Walang lumabas. But anyway, open natin siya at bibilangin natin kung magkano nga ba yung aking naipon sa loob ng, let's say, 6 months. But I'm sure it's not 6 months yet. Pero sabihin na lang natin na 6 months. Kasi lahat ng laman dito is may extra, yung mga extra ko na mga coins. Pero nabuo na siya into, parang wala nga siyang coins. Puro siya papel. At saka sa sideline ko na paglilinis dito sa UK. So, ito ang katas ng ating paglilinis ng bahay. So, open natin siya. Ilagay ko yung pin code. This is how it look like. So, let's open it. Ayan. Wow, ang dami! Hala, ang dami pala niya. Pakita ko sa inyo, guys. Oh! Ang dami niya. Ito siya, oh. Ang dami niya pala. Maingay na. So, ilalak ko na tong aking para panibago. So, I'm gonna start cleaning as well next week. So, panibago na naman to. Salamat! Ang dami niya. Hello. Puro na siya, papel. Wala na siyang coins. So, ayan. Bibilangin natin siya kung ilan yung aking naipon nga ba. Hello. Uy, ang dami pala. So, yan. Bilangin natin siya, guys. Lagay ko muna kayo dyan. So, guys, ayan na siya. Ala, ang dami ko palang naipon. Ang galing ko naman. So, bilangin natin siya. This is all hundreds. This is 100, 200, 300, 400, 500, 600, 20. Wow! 620 ang naipon ko. So, yun nga guys, yung ating naipon is 620 pounds. Kung i-convert natin siya into peso, it's gonna be like 40,000. Kasi the rate today is, I just check it, 66. So, pag ganun kasi, nagbabawa sila ng 1 peso. So, 65, let's say, 65. So, ang value ng is 40 something thousand. So, which is good. Sobrang saya ko kasi first time ko ganito. Tapos, medyo okay yung aking naipon. And, makakapagbigay ulit ako kay mama at kay papa kasi Pasko. Alam niyo na sa atin mga Pinoy ugali natin magbigay lalo na sa ating mga family. And then, my main talaga is si mama at saka papa kasi medyo sila yung may kailangan.
So, sobrang saya ko kasi, yun nga, malaki yung naipon ko. At sana sa videong ito, na-inspired ko kayo. I'm not bragging somebody, but I just wanted to inspire you instead. Kasi, nakakatuwa lang na every penny talaga is important. Kaya, ganon. Ako talaga, to be honest, maano ako, tawag nito, sobrang kuripot ko sa sarili ko. So, now, I'm really happy. So, tomorrow, maybe next week, mag-start na naman ako sa panibagong for next year. Maybe I'm gonna open it before my holiday. Hopefully, next year, going to Philippines. So, sana guys, sana na-inspired ko kayo and you're gonna start as well saving even just peso a day or whatever. Kasi, pag naipon yan, marami din. So, thank you so much for watching guys and hope to see you in the next one. Bye! Mwah!